Ano doon tinda kayo ng aking iniyo? Ano doon tinda kayo? Boss, lataw! Ay, boss! Abakan ka? Iyaw, Marna! Lataw! Iyaw, naghahanap man ang gadakaw. Bossing! Sigura na yan, nalato mo. Ini bossing, ta ultimo naman sana. 20 na lang ini, ta ultimo naman sana. Ayun. Dako ini. Pwede tanang ko muna. Mata na? Mata na muna. Okay, hindi problema. Ultimo ng Ultimo. bossing. Katunayan, may libre pa nga din na suwa. Yang mo sa bang. Iyo. Masira mo Saan magaling. nali? Digyan sa may nahapuna, kinuha ko ah. Tama mo nga. Masira mo nga. Dahil ka na masuwa, bossing. Tama na? Tama na yung sa'yo mo? Wala pa akong ba? Ano, pagkusta namin. Mura ko, garulasa. Hindi nga nila eh. So mga pag-iriba ko nga na, yan pa naman nagturo apa, ta niya ko, ibabiyay mo sa makakay. Magi ito di dahil. Iyo, sabay na nga ako sa inda. Para linibot ko muna. Sa pulong ataluan, sa puro 20, iba ang baga ko. Ano pang bagas-bagas, arawan. Ano mo ako? Oo, ito nga ni, mabakal ko ta, ko din dahil. Teka, nasa nang bakal-bakal. Sirapon magkabusing lapatan na dahil. Ano mo ako? Tagamahan mo pa ako? Nagaman ta kapag mga pinapakatalo busing. 20 gayon. Napabultong talaga na eh. Ay, mga 20 ata daw. Sa puro 20 pa. Puro 20. May raga si busing talaga. Uragong kang customer. Ako, yung mga pag-iri mo, mahanap lang ako ng kaya. Ano? Sumabarakal pang iba. Lali ka naman pagkalay ka na maglibo. Ay, tatabangan mo pa Tatabangan busing. ka, oo. Ay, uragong ka talaga. Mahuli ang buot mo talaga. Naku pa. Nakulon pa nga di busing ang mga harong baga eh. Tahuro man bakal duman si Siyam. Siya man harong ang inagiyan ko. Aras nagbarakal. Pati ako dyan. Ito ka doon. Iba palig eh. Ito mga paborito. Ulit sa likodan ko. Tigwa pa dyan. Sarong panong jam, ang nyaong jam. Ano kaya na rin pa ubuson-busing ang mga sanggatos na tadaw? Mga sarong basket ang darami dito. Ay, di na kulon. Ah, Talaga si busing. Nasa pagtabang ka mo talaga, ade. ang siyempre. Bale, tulungan kami naman busing na nagkukurang kilataw. Uning si Bern, si Cardao, pantulo akaw. Tulo ka mong parao. Isarabay Oo. mo na itaw. Ano mo na. Baka dahil man kayang paubuson Ata kayang ubuson. maturunan mo ang. Dahil, kayang ubuson Ay, iyan. ano nga, bata, ugtong na. Biro mo sa nabag inay. Yung nga, Na latong inay. ano, kumusta busing ka namin? Ayun ito, masira mo. Presko, bagong hangol yan. Ay, ito mga masira mo. Mga bulong bagay sa nguliter mo lang. Yung nga, kaya para kalo niyang bulong daan sa mga butog. Oo. Ayo, talagang Yan nga, karamihan nga, so may mga ano dyan, may mga bulong bagay ni. nagbarakal talaga sinda sa ngani ngayang iwas Uda, kami sa mga hindi mo butog. na to, bibira mo sa mga nagbubuha ka na yun. Iyo nga na dahil may mga napikubus-busing sa iranong kandaga, nganing sige pa baga ko niya, Ah, karanap-kanap, nganing pag-harvest may, igwa pero may. Busing, kumusta tabi namin? magsuramon. Alat ko na ta, maduman mo na to. Alam ka busing, natiramang ka baga, sabi mo pa na, ang tinanda mo, puro na sa nabagay ni Gamat. Ano ba na tanaan? Arog ako kan boss minata na. Bayaran mo inibusing ki 20. Patana baga mo na. Muli nina Ang niyang gamot tanaan. sa tin- Inubos mo! Ang nata na puro Gamat. Anong tanaan? Arog ako kan minata na buboy. Pinaagi mo ako sa mga orostorya busing bayaran ni ki 20. Kaya ka lang kuinin, nanguragan ako kang kisisin. Kaya pagbalik ka, maduman mo na ka. Yaw, salamat sa patana. Yaw. Muli nina Bukay, niyang tumilin eh. buboy. At sabi, mata na sa nadasya. Hilinga niya o! Burubot lain nindo ini! Nina niyang kutsumit kung araw kayo ni Perme. Lugi na nga ni kita para maklay. Inanaan! Pagdala ka ba sa aga? Ay, dahil ako sa'yo matinda. Ang tanasay mo siba na. Buti doon. Kalbay ni.